Very pleasant good morning, good afternoon, good evening, wherever you're located and whatever time zone you belong to. Welcome to your hour. Sa hapong ito, ang pag-uusapan natin tatlong bagay. Malice, the Reds, and treason. At kailangan pag-usapan sa araw na ito, ano ba yung malice na yan? Kanina, bago tayo nagsimula, tinatanong ko nga kay Ver, ano bang magandang matatawag sa nangyayari sa kasalukuyan? Basta nagkakaroon ng mabuting pronouncement ang ating presidente at isang mabigat na kanyang binibitaw na salita, or whenever he comes with an admonition for something that will have to be corrected or something that will have to be reviewed or reformed, may pumapasok, may sumisingit sa ating mga broadsheets, sa ating media na dinadivert yung ating attention para hindi natin matutukan o masubaybayan o masuportahan ang sinasabi ng ating Pangulo. Over the past week and the past several days and every occasion in public when he addresses the spectators for either the appointment of members of the government, mga ibang bureaucratic offices, kasi ang dami pa palang bakante dyan, o kausap niya mga militar sa kanilang mga promotions, etc. He always took the opportunity na pag-usapan nga yung kanyang galit sa mga tinatawag niya mga oligarchs na nagko-control ng ating public services and ating mga utilities. Ngunit, ang nangyayari sa mga hindi pabor kay President Duterte, you can call them the opposition but they really are quite dwindling already. Pero ginagawa pa rin nila yung sariling gusto nilang gawin. Imbes na kanilang batikusin si Presidente Duterte, kasi tama naman ang kanyang ginagawa, naglalabas sila ng issue para ma-divert yung attention natin. Kaya itong gusto kong pag-usapan, meron silang malice. Yun ang, alam nyo, pagka sa law, pinag-uusapan, yung mala, talagang mabigat yan. Kasi merong motive na masama. Ito na ngayon ang nangyari ngayon. Lumalabas sa ating mga front page sa mga nakaraang araw. Nangunguna dito ay yung ating Southeast Asian Games, yung mga nananalo ng gold, yung mga competitive sports. Ngunit, pagkatapos niyan, ang mga ibang nakasulat sa ating mga front pages ay tungkol naman sa sinasabi nga ng presidente, pag minsan niya nagiging headlines. Pero nakakasingit, ito ang mabigat. Parati nilang sinisingit yung Marcos wealth. Yan ang sinasabi kong merong malice. Pagka sinulat nila yan, o pag-usapan nila yan, o ilalabas nila sa kanilang mga broadcast, o meron nagsasalita tungkol dito, yan talagang intention nila, to divert attention. Para sasabihin, ang galing ng ginagawa ni President Duterte. Ngunit alam ba ninyo, meron pa mga ninanakaw ang mga Marcos sa pera ng taong bayan. And that is, sabi ko nga, hindi ko na yan palalampasin. We have this Rita Gadi hour, which is your hour, and I think I owe it to history to say that, yung sinasabi nga dito sa Inquirer, can you imagine? Ito yung kanilang front page title ng isang nagsulat nito. Habang si Presidente ay galit na galit sa nangyayari sa ating mga water utility, public utilities kagaya ng tubig. Sabi ng Inquirer, and I quote, "Burden of proof drags Marcos wealth cases." Yan sa Inquirer yan. Ano ibig sabihin? Kasi yun daw, kulang daw ng ebidensya, kaya nahihirapan sila na makuha itong mga Marcos wealth cases. Sa mga nakaraang 3 buwan kasi, nagsunod-sunod na yung dismissal nito. Ano ibig sabihin nun? Because there is not enough proof. They don't have a single evidence. And I think we've emphasized this so many times. Bakit pa ulit-ulit nga sinasabi nila, nagnakaws ng pera ng taong bayan? Ano ba ang pera natin? Taxes, hindi ba? Yan ang pera natin. Yan galing sa sweldo natin, galing sa yung mga consultants, lahat na nagtatrabaho dito, yung mga nasa BPO, mga agents, 30% of your income goes to taxes. That is our money. It goes to the National Treasury, and the National Treasury uses this for the writing of our national budget, yung tinatawag na General Appropriations Act, para lahat ng kailangan gawin ng pamahalaan, diyan yan, pupunta, yung pera na yan. Okay, so over the past 20 years ni Ferdinand Edralin Marcos, magkano ang kanyang budget? 480 billion pesos, 20 years.
To be exact, 488 billion pesos. Ilan ang budget ni Mrs. Aquino pagkatapos si President Marcos? 418 billion in 1 year. At 6 years lang siya. Ano yan? Kung sasabihin natin na ninakaw ni Marcos yung pera ng taong bayan, ang ibig sabihin, hindi na umandar ang pamahalaan natin. Government stopped operating because Marcos should have, according to them, allegedly, got the money of the Filipino people. Di ba napakasimple lang? It's simple common sense. Besides, they also hold all the records of the past administration of President Marcos, and they could see if there was any money from the National Treasury that was diverted to his pocket, for that matter. Or, yung sinasabi nga, yung pumunta sa mga Swiss accounts at lahat ng yan. Kaya tingnan natin mabuti ang ibig sabihin niyang ginagawa ng inquirer na naglalabas ng ganito, na bakit daw magdi-dismiss ng mga kaso na yan. And simple, there is no evidence. How many times have we said this? And I have to repeat it. 350,000 pages of documents, 350,000 na papel na mga nakasulat doon, lahat ng mga kinakailangan na ebidensya sana. What are these 350,000 documents? Lahat ng dokumento na kinuha sa Malacanang pag-alis ng mga Marcos. Lahat ng dokumento na dala ng mga Marcos sa Honolulu, dun pa lang sa airport ng Honolulu, kinonfiscate na ng American government. Lahat ng dokumento sa lahat ng bangko na alam nila na there is a possibility na may pera si Marcos, nakuha nila. Hindi lang dokumento, nakuha din nila na yung mga mismong bank managers, bank auditors, lahat ng mga Swiss lawyers that are in charge of all of these placements sa kanilang Swiss banks, lahat ng mga bank managers dito sa Pilipinas, sa New York, sa Amerika, at lahat ng mga dokumento na yan, it is all in the possession of the Justice Department of the United States of America. Nung nag-file sila ng kaso laban kay Marcos because ang main contention dyan ay yung pera ay ninakaw sa taong bayan. So, 350,000 documents. Ilan ang mga witnesses dyan? 95 witnesses na kanilang hinakot sa buong mundo. Sabi ko nga, galing sa Switzerland, galing sa mga bangko, galing sa mga Amerikano, galing sa mga Pilipino. Yung mga Pilipino na may kakilala kay Marcos, yung mga nagtrabaho kasama niya, kagaya ni Jess Tanchanco sa NFA, at yung mga iba pa na humawak din ng mga bangko sa Pilipinas, Central Bank Governor Jaime Laya, they were all part of the 95 witnesses that testified in New York. At anong sinabi ng judge after 4 months na halos araw-araw na pinakikinggan lahat itong mga ito at sinisiyasat bawat isang dokumento? Anong sinasabi ng judge? Si Judge John F. Keenan of the Southern District of New York, dun sa third floor courtroom dun sa Foley Square sa New York City, malapit dito sa Chinatown. Anong sinabi niya? You bring this celebrated case into my courtroom and then you tell me, gee, you can't find the documents. Anong ibig niya sabihin? Wala silang nakitang dokumento na magpapakita na merong pera na kahit na isang dokumento lang na ninakaw sa taong bayan. Tapos ngayon, itong media na laban kay Marcos at yung mga media na laban kay President Duterte na gusto nilang mag-divert ng attention natin, sinasabi nila, bakit ba kasi nagdadrag ang kaso na ito? Well, that's exactly it. That's the answer because there is no evidence. Kahit na yung si Jovito Salonga, siya yung unang-unang chairman ng tinatawag na Presidential Commission on Good Government, yung PCGG. Hindi ko pa napag-usapan ito, pero ilabas na rin natin. Nung siya ang chairman, anong nangyari sa unang buwan pa lang na naupo siya? Abay, isang katutak na compromise agreements ang nangyari between the PCGG and all of these people allegedly cronies ni Marcos o kaibigan niya o may mga businesses o kaya ay nakasama niya sa pamahalaan or whatever it is. Not government employees, not government officials, but friends na tinatawag nga na cronies. Ano bang ibig sabihin ng crony? Meron silang sariling negosyo na kaibigan sila ng kung sino man ang presidente. Pero ito, hindi naman sila na tinatawag na cronies talaga. They were simply
friends of Marcos. Pero anong ginawa nila? Natakot sila sapagkat marami silang hinawakan in a way. So ang ginawa nila, pumasok sila ng compromise agreement with the PCGG. Nakalagay doon sa compromise agreement sila, itong mga bagay na ito ay amin. At yung kay Marcos siguro ito lang. Halimbawa, yung Independent Realty Corporation, ito yung mga real estate. Ang dami-dami niyan. Isa na yan, yung pinakamalaki dyan sa Ortigas Avenue. Yung dating tinatawag natin na payanig. Meron dyan mga circus, may chubibo. Dati payanig yan. Pagkatapos, I don't know what happened. Pero during the time of Mrs. Arroyo, biglang pag-aari na daw yan ni Governor Chavit Singson. Well, whatever it is, yung property na yan ay binili ni President Marcos nung siya ay senador pa or congressman pa pala. Binili niya ito sa mga Ortigas. Ang akala ni Marcos, kasi naglalaro siya ng golf dyan sa Wakwak. All of you know that everybody knows that he's a golfer. So he plays there at Wakwak Country Club. Sabi niya, siguro kung makakabili ako ng isang lugar na malapit na sa Wakwak para dun madali na para tatawid lang ako na makakapaglaro ng golf. Ang binigay sa kanya ni Ortigas na binibenta, yung doon sa kabila ng EDSA, yung sa tapat ng Meralco, yung kung saan ngayon, andyan yung, ano bang tawag ngayon dyan sa na yan, malaking lugar na yan na maraming mga maliliit na tindahan, may mga ibang buildings at andyan yung Home Depot, lahat. Pero dati, ang payanig yan, kaya ang tawag nga dyan, gano'ng kalaki yan? 18 hectares yan. At that time, yun ang binili ni Marcos kay Ortigas. Remember at the time, Metro Manila was owned by, sabi nga, mga 5 pamilya lang yata may-ari ng ating lupain dito sa Metro Manila. Yan mga Ayala, yan mga Tuason, yan mga Ortigas, Lanusa, lahat na yan. Yan ang mga malalaking, mga Araneta. Yan ang mga may-ari ng real estate dito sa sa buong Metro Manila. And the properties here around Ortigas, dyan sa lahat na yan, ay pag-aari ng pamilya na yon. Okay, Ortigas, Lanusa, Rodriguez, magpipinsan yan, lahat sila, magkakamag-anak, kanila yan, lupain na yan. So sabi ni Marcos, bumili siya doon dyan sa lugar na yan para malapit siya sa Wakwak. Pero ang nangyari pala, hindi siya nilagay doon sa malapit sa Wakwak, which is closer to kayong mga nag-aaral sa Lasal o yung mga may mga anak o may mga kapatid o kamag-anak na nag-aaral sa Lasal Green Hills, which is elementary only and high school. Akala ni President Marcos at the time, he was just a congressman, banda roon ang kanyang mabibili. Yung pala, lahat ng mga lugar dyan sa mga Green Hills na yan ay nakatakda na. It was already what they call this, that was already designed to be villages. Yung North Green Hills, Northeast Green Hills, South Green Hills, lahat na yan. Kaya hindi alam ni Marcos ito. Akala niya doon siya makakakuha ng lupa. Yung pala, tinapon yung kanyang binili doon sa malayo. Kaya nung panahon na yon, na naging presidente na siya, pinalawak na niya yung Ortigas Avenue na umabot na hanggang doon na sa Taytay, hanggang sa lumaki na yan. Kaya nagkaroon na dyan ng Meralco Building at yung mga iba't ibang mga gusali dyan. Anyway, so that is what happened. He owns that. Pero hindi ito nakalagay sa pangalan niya. Nasa pangalan nito ng Independent Realty Corporation na ang may hawak niyan ay si J.Y. Campos. Yan ang gumagawa ng ating mga gamot sa kasalukuyan. Diba? So, sinasabi nga pagka meron siyang pharmaceutical firm. Kaibigan niya ni President Marcos. So, nasa pangalan ng kanyang korporasyon nakalagay yan, pero kay President Marcos yan, siyang may-ari. Kaya titingnan natin ngayon, anong ibig sabihin ng ganitong klaseng compromise agreement na pinasukan nila. Yan, si J.Y. Campos, sila Benedicto, not Benedicto, sila mga Cojuangco, mga Tantoco, yung may-ari ng Rustan, sino ba yung may-ari? Si Florendo, yung may-ari ng banana plantation sa Davao. Lahat sila pumasok at marami pang iba. May mga Ilocano pa dyan, yung mga Rubio, halimbawa, pumasok din sila ng compromise agreement with Salonga, who was the chairman of the PCGG. Parang sinabi nila doon, ito sa amin ito. At ang hawak lang namin, yung mga pira-piraso dyan, yun ang kay Marcos. Ang nangyari dito, karamihan sa kanila, kinuha nila yung mga malalaki.
At sinabi nila na yung iba, hinawakan lang namin for, yung mga iba na walang kwenta na, na hindi na pakikinabangan. Anyway, that is what happened because this is public record. You can go to the PCGG and look over the compromise agreements that were signed at the time between all of these supposedly cronies and Chairman Jovito Salonga, who was then the chairman of the PCGG. Diyan nagsimula yung mga aregluhan sa PCGG. Kaya sasabihin nila na mga nagdako si Marcos, etc. Tingnan ninyo kung sino mga una nagkaroon ng mga, anyway. So, nilalabas ko ito sapagkat yun na nga ang nagsimula doon. Panahon pa ni Chairman Salonga. Pagkatapos nito, marami na rin mga dinaanan ang PCGG at lahat ng mga naging chairman dyan, yun pa rin ang kanilang hinahabol. Saan ba itong mga saan nanggaling yung pera para nagkaroon si Marcos ng ganyang kayamanan at nagkaroon siya ng mga accounts doon sa mga Swiss banks, wala silang makita ni isang dokumento. So you can imagine that for the past 33 years, from the time the PCGG was organized, the first executive order ni Mrs. Aquino, wala pa silang makitang dokumento hanggang ngayon. Kaya tama lang na nadidismiss nga yung mga kaso. Kasi anong nilalabas nila? Sabi nga sa korte, photocopies or Xerox copies. Alam naman ninyo, pagka criminal case, you have to give the original. Nasaan ang mga original? Samantalang sa New York, dun sa trial sa New York, andun yung mga originals. At lahat na yan, tinurn over din sa Philippine government. Sinoli na yan sapagkat ano pang gagamitin ng Amerika dun sa mga dokumento na yon. So all of them were returned here. Bakit hindi ginamit yung mga originals? Ngayon sinasabi nila na sa korte, hindi tinatanggap ng korte ang mga photocopies. But of course, you have to have real evidence. Alam naman ninyo ang photocopies pwedeng madoktor. Pwedeng meron kang buburahin, tapos meron kang idadagdag, tapos i-photocopy mo, parang kamukha na rin ang original, pero hindi pala. There is nothing like the original and they don't have it. Why? Where are they? O, sabi naman ni Salonga, kasi nung pumunta siya sa New York, yung mga ibang originals nasa isang suitcase niya, and he was having coffee or lunch, nanakaw daw yung kanyang suitcase. My goodness! How is it possible that such vital documents and nasa isang attaché lang na dadali mo sa Amerika? You know, there are all kinds of excuses that they've done actually. Kaya ito ang aking nilalabas ngayon sapagkat tuwing nagkakaroon nga ng isang malaking announcement ng gagaling sa Malacanang. Marcos has been dead since 1989. Ngunit tuwing nagkakaroon ng any kind of a statement or any decision by the court or any statement by any president in favor of the Marcoses, merong ilalabas yung mga media na kontra kay Marcos na, ayan, nagnakaw si Marcos, ito yung kanyang kayamanan na kinuha. That is malice. Naglalabas sila ng mga ganyan to divert attention from what is so important that is now being discussed by just about everybody, and that is, ano bang nangyayari sa ating tubig na hinawakan ng mga ibang pamilya na nagpapahirap sa atin. Wala tayong tubig kung certain hours of the evening, na ngayon ang taas-taas pa ng ating binabayad, masama yung kontrata na nakalagay doon na sa gobyernos at hindi pa yan. Marami sa ating bill na binabayaran natin na hindi naman lang nagagawa. Sewage, for instance, they don't function as a sewage system. At yung mga projects na kailangan itayo nila, hindi pa rin nagagawa. Pero binabayaran na natin. At ang pinakamasakit, we are also paying for the taxes. Yung sinasabi nga ni President Duterte, yung kanilang income tax, yung kanilang corporate tax, tayo ang nagbabayad ng bakit? Ang income naman yan sa tubig, hindi naman pumupunta sa atin. Hindi ba ang tax natin binabawas sa ating sweldo, sa ating paghihirap, sa ating industry, sa pagpasok natin sa opisina? Binabawasan tayo ng 30%. Na tama lang, taxes for the government. Pero ito, yan sa tubig, wala naman tayong pakialam sa distribution yan o sa management yan. Bakit tayo magbabayad ng taxes nila? Nasa silang humahawak. Anyway, that is exactly what I'm trying to say. When the president comes out with such a declaration, then they try to divert attention. There are those still in media who do this, and there are those in media. When I say media, it involves radio, television, the broadsheet,
at even in social networking ngayon na meron na tayong ang social networking which you can really read in your Facebook accounts or on your mobile phone. You can read all of this, whether it's true or not, it's there. And this is exactly where sinasabi nga natin malicious, meron silang malice, merong kadumihan ng pag-iisip, kung ano man, however else you can describe malice. At yan ang nangyayari. Sabi nga ni former Justice, Supreme Court, not Supreme Court, sa Supreme Court na Justice, sinasabi niya, the fault lies squarely with the office of the Sandigan Bayan and the PCGG. Yun nga, sila ang may kasalanan kung bakit yung mga kaso ni Marcos ay nadidismiss. Anong kasalanan nila? Sapagkat wala silang makuhang dokumento. Huwag na lang sabihin na because it is a photocopy, because it is a Xerox copy, walang mahanap talaga na dokumento. That is the most important element for you to be able to prove your case in a criminal trial. And then of course, sinasabi nga natin na ang dami ito pa ang masakit, sinasabi nila, sabi ng PCGG, sabi doon sa opisina ng ng PCGG, yung mga originals daw na kay Marcos. Can you imagine? Kung sino man nagsulat nitong report na ito, for that reporter to say, or for that reporter to quote the court, whichever way it goes, whether it's the court that said this, that dismissed the cases, or whether it is the reporter, nasasabihin na yung mga originals daw na kay Marcos, kaya photocopies lang ang nilalabas nila doon. That is really very strange. Paano mapupunta yung original sa mga Marcoses? Kasasabi ko lang, lahat ng dokumento sa Malacanang, nakuha nila. Lahat ng dokumento na kung anumang konting dokumento na dala na mga Marcos sa Honolulu, nakuha ng American government. Lahat ng dokumento sa lahat ng bangko sa buong mundo, nasa kanila. So what originals are they saying na hawak daw ng mga Marcoses? Anyway, so you could see how the bias and the malice and the prejudice that comes out in media para siraan lang ang mga Marcos sa loob ng 33 taon. Yan ang kanilang ginagawa tuwing nagkakaroon ng either a pronouncement or merong statement or merong dismissal ng kaso. At ngayon, napakahalaga na ang ating mga politiko na umaasa sa tulong nitong mga mayayaman na nagko-control ng ating public services and public utilities, hindi sila makaimik, hindi sila makikibo. Kaya gumagamit sila ngayon ng ibang paraan para malihis, ma-divert yung attention, ibabalik na naman nila kay Marcos. Naku po. Kaya sabi ko nga, kung ano man yung ninakaw na yan, saan ba nanggaling na sinasabi nila? 488 billion ang total budget ni President Marcos for 20 years. Sa panahon ng pumasok na administrasyon pagkatapos ni Marcos, si Mrs. Aquino, 418 billion, isang taon lang. My goodness. Anyway, so ano ba mga nagawa nung panahon na yon? Huwag na natin isa-isahin pa sapagkat sabi nga natin ay mahaba pang storya ito. Pero gusto ko lang basahin halimbawa kasi sinasabi ko nga na nagkaroon tayo ng mga crisis nung panahon na yon. Nung si Ninoy Aquino ay napatay dyan sa tarmac, sa airport, itong mga World Bank at saka International Monetary Fund na medyo kinabahan sila na nagkaroon kasi ng paglalabas ng dollars galing dito sa Pilipinas, yung mga mayayaman natakot and all of that. At saka meron din sila sa panahon na yon na pag-iisip na marahil si Marcos ay mamamatay na. May sakit, mamamatay na, sino nang susunod, maghahanap na sila kung sino pang ilalagay doon. Kaya nagkaroon nga ng kaso sa New York. Pero ang iniisip nga nila ay naghigpit sila, yung tinatawag na nagkaroon ng economic sanction. Yung economic sanction na yan, financial sanctions na yan, o paghihigpit ng kanilang pagtulong sa mga bansa, madalas nilang gawin yan. In many countries where they want to remove either the president or they want to change the administration or the government, they institute yung mga sanctions na yan. Iniipit nila para magkaroon ng galit ang mga tao, para magkahirap-hirap at they will be demanding na magkaroon na ng bagong pagpapalit. So yan ang ginawa nila kay Marcos noong panahon na yon. Kaya yung International Monetary Fund at yung World Bank, can you imagine? 148 banks of the world tinigil ang ating credit. In other words,
Hindi na sila nagpautang, hindi na sila nagbigay ng tulong sa atin at sinabi nila magbayad na tayo kung ano man yung mga utang na meron noon na hindi naman utang ni Marcos personal. Mga utang din ito ng mga tao na nagtatayo ng kanilang negosyo na ginagamit ng ating gobyerno as a guarantee. Kasi karamihan ng mga foreign loans merong government guarantee. Hindi ibig sabihin na government loan. Yung mga malalaking businessmen, yung mga malalaking corporations na umuutang, yun ang kinakailangan. Meron silang government guarantee. So yan yung mga utang na sabi nga ng IMF at World Bank, hindi na kami kailangan bayaran na yan ng Philippine government. In other words, iniipit nila si Marcos. Ano nangyari? Okay, I will read now. Ito na yung kaya nga dinala ko ito ngayon. Yung mismong question and answer dun sa trial sa New York para maintindihan ninyong mabuti ang aking pinag-uusapan. Tinanong si Jaime Laya, siya yung Central Bank Governor ng panahon ni President Marcos. Ito yung question. Now, at this point, you are saying to President Marcos, look, the dollar crisis is still here. Help us by your direct intervention. That is the summary of what you said to him, isn't it? In other words, si Laya, kinausap si Marcos tungkol sa ating dollar crisis. Answer. Answer ni Laya, yes. Question. And President Marcos responded to you, didn't he? Answer. Yes, he did. Question. Even though he was recovering from an operation. Answer. Yes. Question. And he did some things. He told you he was going to do something. And what did he tell you he was going to do? Answer. He said he was going to call some of his friends in Europe and see what they could do. Question. And he did that? Answer. Yes, he did. Ito si Marcos na pinag-uusapan. Question. And then suddenly, in a very short time, after President Marcos called, large amounts of money began to come in. Isn't that true? Answer. Yes, sir. Question. You don't know where the money came from, do you, sir? Answer. Sagot ni Laya ito. Just the bank sources, sir. Question. You know what banks it came from, and you know it came from Swiss banks? Answer. The first one was Bank of Hoffman. The second, Paribas. The third, Swiss Bank Corporation. Question. And you don't know who are the people who provided those funds, do you? Answer. No, sir. Question. Or who owned those funds? Answer. No, sir. Question. They just sort of, well, to put it in a way, mysteriously appeared in a very short time after the president made his call. Isn't that true? Answer. Well, yes, sir. The total amount was actually $120 million, more or less. So question. So, wouldn't it be fair to say that the key to the source and the solution to this money crisis was Ferdinand Marcos? Answer. In that sense, yes, sir. That is the exact dialogue of the cross-examination na nangyari sa New York. Sinulat ko yan para mabasa ko sa inyo diretso. Ano ibig sabihin yan? Nung inipit tayo ng World Bank at ng IMF at si Jaime Laya na siya ang Central Bank Governor pumunta kay Marcos at alam niya na si Marcos nagkasakit at sabi nga katatapos lang ng operasyon, a kidney transplant as a matter of fact. We learned about this much later pero yun na nangyari. Anong nangyari nung lumapit siya kay Marcos? Sir, we are having a dollar crisis. And what did Marcos do? In front of the Central Bank Governor Laya, he called up sa Swiss banks at may pumasok na pera to help save the Philippines because of the dollar crisis imposed by the IMF and the World Bank. And money came in, $125 million at that time. So you can imagine, pagtawag ni Marcos dyan sa mga bangko na yan, pumasok ang pera in a matter of days to save our country and our economy from the dollar crisis imposed by the IMF and the World Bank. Those are court records, public records yan. Mababasa rin ninyo yan. Kung pumunta kayo sa New York, tingnan ninyo yan because these are public records of the trial doon sa New York. So doon natin makikita na hindi nanggaling sa pera ng taong bayan ang nag-save dito sa atin. Pera galing sa Swiss banks.
Hindi alam ni Laya kung sino may-ari. Hindi rin niya alam kung sino mga kinausap ni Marcos sa mga bangko na yon. Pero sa harapan niya, alam niyang tumawag si Marcos. Sinabi niya kung ano yung mga bangko na yan. I will repeat the banks. Bank of Hoffman, Paribas, and Swiss Bank Corporation. Ngayon, diyan sa loob ng Central Bank, nung pumasok na ang administration ng Mrs. Aquino, sumulat ang PCGG ni Salonga at pagkatapos sa Salonga ni David Castro, yung sumunod na chairman ng PCGG. Sumulat sila sa ang Central Bank pala si Jobo Fernandez na governor na ng Central Bank kasi si Laya wala na. Wala na si Marcos, wala na rin si Laya. So ang Central Bank governor si Jobo Fernandez. Sumulat siya dyan sa PCGG. Anong sinulat ni Jobo Fernandez na governor ng Central Bank? Well, Mr. PCGG chairman, meron dito pa sa sa Central Bank 3 account. Merong 3 account galing sa Bank of Hoffman, Paribas at saka Swiss Bank Corporation. In other words, merong natirang 10 million, may natirang 30 million, may natirang 5 million dito sa 3 bangko ito. Meron doon sa Central Bank. Kaya sumulat si Jobo Fernandez sa PCGG para tanungin, anong gagawin ko dito kasi galing to sa Swiss banks. At yung Swiss banks na yan ang pinag-uusapan ng mga depository ng sinasabi nila na pera ni Marcos. Ang PCGG sumulat dito sa 3 bangko na ito sa Switzerland. Wala silang natanggap na sagot. Sumulat ulit si Jobo Fernandez. I have copies of these letters, of this exchange of communication. Sumulat ulit si Jobo Fernandez sa PCGG. Sabi ng PCGG, sumulat na kami pero hindi sumasagot. Susulat ulit kami. Sumulat ulit ang PCGG, Bank of Hoffman, Bank Paribas, and Swiss Bank Corporation. Wala pa rin silang sagot. Bakit wala silang natanggap na sagot? Sapagkat ang tao na may hawak ng mga accounts na yan ay namatay na noong 1989. So hindi nasasagot yung mga bangko na yan kasi isang tao lang ang nakakaalam. At isang tao lang ang maaaring gumalaw kung ano man yung pera na yan na andyan sa mga Swiss banks na yan na tumulong dito sa ating bansa nung nagkaroon ng dollar crisis. Well, I challenge any one of you ngayon na binabanggit ko ito. Tingnan ninyo kung andyan pa yung mga pera na yan dyan sa Central Bank ngayon. Sapagkat ito, yung mga placements na nangyari noong pang 1983 and 1984. Si Marcos was still president here of our country at nung lumapit sa kanya tungkol sa dollar crisis ang ating central bank governor. So why am I mentioning this? Because hanggang ngayon, sinasabi nila nagnakaw si Marcos ng pera ng taong bayan. My goodness! Kung talagang naghirap tayo ng panahon na yon, ibig sabihin wala ng pera ang taong bayan dito. May pumasok pa na $125 million at that time when we were suffering from a dollar crisis. So I have to mention this sapagkat ang nilalabas nga sa media sa kasalukuyan, yan tinatawag natin na mga tungkol sa mga Marcos at nilalabas ito with malice. Sapagkat meron na namang lumalabas ngayon na galit ng ating Pangulo who is not even relative of Marcos or connected to the Marcoses but is an independent president. Sapagkat tinatamaan na naman niya itong mga mayayaman na ito na sila na rin ang may-ari ng media. At ang media ay hawak ng galit kay Marcos at galit kay Duterte. Alam naman natin lahat yan. So para ma-divert, maglalabas na naman sila ng ganitong klaseng insidente. Anyway, so I mentioned to you for instance, 95 witnesses ang nag-testify doon. Karamihan mga bank managers. At karamihan din ay mga auditors nito mga bangkong ito. Meron mga Pilipino na nag-testify against. And one of them was the president of the Philippine National Bank sa New York City. Siya yung parang manager pala, hindi president. Manager ng Philippine National Bank. Ngayon, yung pangalan niya ay si Oscar Carino. May his soul rest in peace. Siya nag-testify at sinabi niya na siya daw ang may hawak, anong tawag niya sa sarili niya? Siya daw yung money bag ni Mrs. Marcos. In other words, sabi niya na siya daw ang may dala ng sachet, yung parang lalagyan ng pera. Minention niya yung isang incident na nung pumunta sa Korea si Mrs. Marcos para sa funeral nung pinatay na presidente ng Korea. Siya daw ay pinasunod doon at meron daw siya dalang pera
para ito daw perang ito ay ibibigay ni Mrs. Marcos sa mga general doon na kasama ni Mrs. Marcos sa biyahe. I happened to cover that incident, that event rather, in Korea. That is the murder of the president of Korea, and I covered the funeral and of course the offering of condolences of President Marcos. And Mrs. Marcos represented the Filipino people and the Philippine government for that particular incident. At si Oscar Carino, galing sa New York, lumipad diyan sa South Korea, sa Seoul, at sinabi na may dala daw siyang pera. At yun daw perang dala niya galing sa Philippine National Bank, at yun daw ay bibigay ni Mrs. Marcos para dun sa mga general na kasama dun sa biyahe na yon. Okay. He testified that in New York. Plus, siya rin nag-testify na yung pagbili ng mga building sa New York, yung pera daw ay dumaan sa mga ibang bangko galing sa California, pumunta sa New York, pagkatapos binili yung mga 4 real estate buildings. In other words, nakipag-deal siya sa American government na hindi siya hahabulin ng Justice Department at ng Internal Revenue ng Amerika kung magte-testify siya laban sa mga Marcoses. Bakit siya natatakot sa Internal Revenue, IRS ng Amerika? Sapagkat ang dami-dami pala niyang ari-arian sa Amerika. Yumaman siya. As manager of PNB, yumaman siya doon. Nakabili siya. Noong una, sinabi na, ano ang mga ari-arian mo? In court, sinabi niya, I own a gas station. At yung gas station mo, ano ang katabi niyan? It's a row of apartments. Pero sa asawa ko yon. And beside that row of apartments, ano meron doon? Meron grocery. Pero sa anak ko yon. Hindi sa akin yon. And beside the grocery, anong meron? Metallier. Pero doon sa isang anak ko yon. Hanggang sa humaba na yung listahan niya ng ari-arian niya at hindi pala siya nagbabayad ng taxes sa sa American government. So nakipag-deal siya na wag na siyang habulin kung magte-testify siya. At yan ang kanyang tinestify. Ako ang may hawak ng pera para ipamimigay lang ni Mrs. Marcos. He was one of the witnesses there. I listened to his, talagang grabe ang kanyang ang kanyang accusations. Ngayon, after the trial in New York, natapos na-acquit na si mga Marcoses, not guilty on all counts, unanimous decision. Eto, ang sinulat ni Oscar Carino. In his own handwriting, sana makita ninyo ito, pero eto babasahin ko. Handwriting niya ito. March 8, 1993. The trial of Imelda was 1990. 3 years after, pag-uwi na niya dito sa Pilipinas, hinabol din siya kasi ng Internal Revenue ng Amerika. Kasi nga, ay hindi naman niya napatunayan pala yung mga pinagsasasabi niya doon. Madam, I am as I have to be humbled no end by your coming for a visit. Anong ibig sabihin nun? Binisita pa ni Mrs. Marcos si Oscar Carino dito sa ospital. Nagkasakit siya at namamatay na. Malapit nang mamatay yata noon. Binisita pa ni Mrs. Marcos even though he testified against her. So yan ang sinabi niya, I am as I have to be humbled no end by your coming for a visit. In the light of my having turned my back against you, which act on my part put you in extremely grave jeopardy. Your visit demonstrates once again in eloquent manner the bigness, the greatness of your heart and your limitless capacity to cast away whatever hurts I am surely you have been feeling about me. I will recognize and I will never be able to forget ever my having wounded you in a terrible way, and I can only beg you to forgive me. Please forgive me, madam, and please allow me to say at this juncture that what I did in doing you a terrible wrong was compelled only by my intense desire to protect my wife and my children's well-being and future life. You have, madam, my and my family's endless gratitude. Very respectfully, Oscar M. Carino. I have to pause.
tumatayo ang balahibo ko tuwing binabasa ko ito. Tuloy-tuloy ang kanyang paghingi ng paumanhin at humihingi ng tawad. Sapagkat doon sa New York talagang binanata niya ng katakot-takot si Mrs. Marcos, testifying against her na parang ninakaw ni Mrs. Marcos yung perang dala niya na dinala niya sa Korea para ibigay doon sa mga kasama ni Mrs. Marcos sa biyahe for the funeral of the president who was assassinated sa South Korea. Can you imagine? Ito ang kanyang sulat in his own handwriting. Ito ang sinasabi ko na because of the malice of these people na galit kay Marcos, hindi nila ito ilalabas. Never pa ito lumabas. Never pa ito na-publish. Kahit na ito ay sinasabi nga, even Mrs. Marcos could have given this to media and could have said, ayan, kita ninyo, lahat ng mga pinadala ng American government at ng PCGG at ng Korea government laban sa amin, lahat sila nagsosorry. Lahat sila humihingi ng paumanhin. Anyway, then there is another case. Ito talaga mabigat kasi madalas ito pag-usapan, yung Buddha-Buddha na yan, Diyos ko po. Ilang beses na yan lumabas na sinasabi na yung kinuha daw yung Golden Buddha, ninakaw ni Marcos, lahat ng yan. Look at the malice. Sino ba yung mga ano na yan, yung mga tao na yan sa mga Golden Buddha yan? Yung pamilya ng mga Rojas na taga Baguio, talagang sila ay nanghuhukay talaga ng mga naghahanap ng ginto. Hukay-hukay, anong tawag doon sa gold diggers. I'm sorry, hukay-hukay. They're gold diggers. Okay, lumabas ito, sensationalized na yung Buddha daw na nakuha nito mga pamilya na Rojas na ito ay gold. At kinuha daw to ni Doña Josefa Edralin, yung nanay ni President Ferdinand E. Marcos. At sa pagkatagal-tagal ng panahon, lahat ng media, yan ang sinasabi. Yung Golden Buddha na yan, ninakaw ni Marcos, ninakaw ng kanyang nanay. Oh my goodness. Ito namang Rojas, sumakay din. Alam niyo kung bakit sila sumakay? Kasi nagtayo sila kasama ng mga Amerikano. Hanggang ngayon, andyan pa yan. You can check there in America. The Golden Buddha Corporation. Anong ibig sabihin yan? Pinalaki nito mga Rojas na ito na, ang dami-daming ginto sa Pilipinas. Kaya kita nyo, pati si Marcos nagka-interest dyan. Kaya nagtayo sila, is an American Golden Buddha Corporation. Sila ngayon ang maraming hinuhukay-hukay dito sa atin. Ngunit, ang sinabi nga nila na sa korte doon na yung Golden Buddha na yan ay binigay nila kay Marcos, kinuha ng nanay ni Marcos, which is all a lie. Sapagkat yung kaso na yan sa Baguio na-dismiss. Bakit? Nung nakita yung Golden Buddha na yan, hindi pala gold. It's made of brass and there is nothing inside. And it's one of those na nilagay lang nito mga Rojas na ito para sabihin na meron Buddha sila nakita na hindi naman pala ginto. Kaya yung judge doon ay talagang natawa na lang. And then, nahiya sila, kaya itong pamilya ng Rojas, hiningi na lang na ibalik sa kanila yung Buddha na yon which is made of brass. It's not even gold. Out of embarrassment. Pero sabi ng korte, no, let that Buddha stay here in court para lahat ng tao na nag-a-accuse kila Marcos nagdakaw ng Golden Buddha, ako, yung judge, papakita ko sa kanila, yan ang Buddha na nakuha nito mga Rojas na ito. Ngayon, sumulat ang Rojas. Pagkatapos nga na nagkagulo itong Buddha-Buddha na ito sa Amerika. Dear Madam, ito, May 30, 1994. Kita ninyo na, tagal na, ano? Walang naglabas nito. Ang sabi dito, Dear Madam, I have to go back home tonight to Baguio for a very urgent personal reason. My brother, Jervic, will represent me today. Let me just thank you for receiving us with my brother, Jervic, warmly. Kita mo, nakipagkita pa sila kay Mrs. Marcos. Moreover, I am very thankful for your offer of assistance in our hour of need. Kasi naubusan na sila ng pera para magpagamot. Binigyan din sa ng tulong ni Mrs. Marcos. I know you are sincere like a mother when you never had one in life. We grew with Jervic as orphans without seeing our own mother. Regarding the cases filed by my father, Rogelio Rojas, against you and the late president, let me say that now that my father is dead, the case should be forgotten. He had been used enough in life. He should not be used further in death. I am very sorry, and that I have to show you that all of this has been ordered and together with the killing of my father, that is absolutely ridiculous. My father was not killed. Kasi sinabi nga pinatay doon ni Marcos yung tatay niya, si Rogelio Rojas. My father died in the house where he and his common law wife, Villarosa de la Rosa, were living.
in her affidavit, De La Rosa said that my father was still alive when she went to the bathroom, and coming out after 20 to 50 minutes, she found my father lying on the floor dead. That was May 25, 1993, and that house was here in Manila. So De La Rosa had 3 children with my father. I refused to sign the appointment of Mr. Dacanay as my personal representative. And so, therefore, I depend on you. I would like to depend on you because you are blameless and you are fair, and so is the President. And we are glad and we are sure that we will be able to recover whatever it is that you may have lost, and that you would share with us, our brother Cervic, whatever assistance we need to have a decent life for our children. If you need a formal statement, which my brother Jervik and I have to sign, show it to the court in connection with the cases in Hawaii. Please let your American lawyers prepare the same. Again, we are very sorry for all this, and thank you again for your assistance. I am joining my brother in this letter, and we stand together in our trust in you and President Marcos, Madam. In his own handwriting. Ayan, ito yung mga anak ng Rogelio Rojas na sinasabi ko nga na sangkatutak na batikos ang ginawa nila laban sa mga Marcoses tungkol sa Buddha na yan. Anyway, all of this and there is more. I have a whole book on this regarding the many aspects by which they try again to malign the name of Marcos and associate him with stolen wealth, etc. and all of this. Ngunit, sabi ko nga, nilalabas na naman yan sapagkat gusto nga mag-divert ng attention laban sa pinakamatinding pangangailangan ngayon ng bayan, napatibayan natin ang ating paghawak sa ating public utility, kagaya ng tubig. Anyway, that's the Malice.